Ayan. Boy kulit. Ay! Wag! Wag mong ano. Ang kulit eh. November 10. Sa sigas almusal niya, kamote. May coco sugar. Ano to, video na yun sa SO? Video ko. Bakit ako nagpapakain? Sagi. Tapos, green smoothies. Ay, wait lang ako muna. Wait lang ako muna. Ito naman. Ay, Ayaw niya, share mo na yung ano. Ito na. Kamuti muna daw. Kamuti muna ulit, yung kamuti. laman. Ay. Bibig ka. May bibig pa yung laman. Bibig pa yung laman niya. Oo, tama. Ito na, bibigyan na. Ay! Anong inaano mong papaya? Anong hinihiwa mong papaya? Bulok. Bulok na papaya. Anong nilalaro mong mapanghiga? Anong amoy mo mapanghiga? Gigil! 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 Pagod na. Ina! Gigil! Nakakapagod dito. Gigil! Uy! Siyas! Ayan, tok na. Halika na. Pa-diaper ka na kasi. Diaper na kasi. Stop your feet. Stop your feet. Stop your feet. Sis. Op, dahan-dahan. Dahan-dahan ka. Stop your feet. Stop. Op. Hop, okay lang yan. Alisin na. Nadulas na. Alisin mo na. Diba? Dahan-dahan ka. Stomp your feet.